이 시간 우리에게 주신 하나님 말씀은 마가복음 15장 21절부터 47절까지 보겠습니다. Basahin po natin salita ng Diyos sa aklat ng Marcos, chapter 15, verse 21 to 47. 한 절씩 교도하십시다. Salita nating basahin. 마침 알렉산더와 루포의 아버지인 구레네 사람 시몬이 시골로부터 와서 지나가는데 그들이 그를 억지로 같이 가게 하여 예수의 십자가를 지우고 Siya'y kanilang dinala sa pook na tinatawag na Golgota na ang kahulugan ay ang pook ng bungo. 몰약을 탄 포도주를 주었으나 예수께서 받지 아니하시니라. Siya'y kanilang ipinako sa krus at pinaghati-hatian ang kanyang mga damit na kanilang pinagsapalaran kung alin ang kukunin ng bawat isa. 때가 제3시가 되어 십자가에 못 박으니라. Ang pamagat ng pagsasakdal sa kanya ay sinulat sa ulunan, ang hari ng mga Hudyo. 강도 둘을 예수와 함께 십자가에 못 박으니 하나는 그의 우편에 하나는 좌편에 있더라. At natupad ang kasulatan na nagsasabi at siya'y ibinilang sa mga suwail. 지나가는 자들은 자기 머리를 흔들며 예수를 모욕하여 이르되 아하 성녀를 헐고 사흘에 짓는다는 자여. Inigtas mo ang iyong sarili at bumaba ka sa krus. 그와 같이 대제사장들도 서기관들과 함께 희롱하며 서로 말하되 그가 남은 구원하였으되 자기는 구원할 수 없도다. Bumaba ngayon mula sa krus ang Kristo, ang hari ng Israel, upang aming makita at paniwalaan, at tinutuya rin siya ng mga kasama niyang nakapako sa krus. 제6시가 되매 온 땅에 어둠이 임하여 제9시까지 계속하더니 Nang ikatlo ng hapon ay sumigaw si Jesus ng may malakas na tinig, Eloi, Eloi, lama sabachthani, na ang kahulugan ay Diyos ko, bakit mo ako pinabayaan? 곁에 섰던 자 중 어떤 이들이 듣고 이르되 엘리야를 부른다 하고 Tumakbo ang isa, binasa ng suka ang isang espongha, inilagay sa isang tungkod at pinainom sa kanya na sinasabi, pabayaan ninyo, tignan natin kung darating sa Elias upang siya'y ibaba. 예수께서 큰 소리를 지르시고 숨지시니라. At ang tabi ng templo ay nahati sa dalawa mula sa itaas hanggang sa ibaba. 예수를 향하여 섰던 백부장이 그렇게 숨지심을 보고 이르되 이 사람은 진실로 하나님의 아들이었도다 하더라. At mayroon din namang mga babae na nakatanaw mula sa malayo. Kabilang sa kanila ay si Maria Magdalena, si Maria ang ina ni Santiago na mas bata, at ni Jose at si Salome. 이들은 예수께서 갈릴리에 계실 때에 따르며 섬기던 자들이요 또 이외에 예수와 함께 예루살렘에 올라온 여자들도 많이 있었더라. Nang magtakip-silim na sapagkat noon ay araw ng paghahanda, ang araw bago ang Sabat. 아리마대 사람 요셉이 와서 당돌이 빌라도에게 들어가 예수의 시체를 달라 하니 이 사람은 존경받는 공회원이요 하나님의 나라를 기다리는 자라. At nagtaka si Pilato na siya'y patay na. Ipinatawag niya ang senturyon at itinanong niya sa kanya kung patay na nga siya. 백부장에게 알아본 후에 요셉에게 시체를 내주는지라. At bumili si Jose ng isang telang lino at pagkababa sa kanya sa krus, binalot siya ng telang lino at inilagay siya sa isang libingan na hinukay sa isang bato at iginulong niya ang isang bato sa pintuan ng libingan. 막달라 마리아와 요새 어머니 마리아가 예수 둔 것을 보더라. 아멘. 이 시간 우리에게 주신 하나님 말씀은 마가복음 15장 21절부터 47절 말씀에서 보겠습니다. Basahin po natin ang salita ng Diyos sa aklat ng Marcos, chapter 15, verse 21 to 47. 오늘 본문 메시지 제목은 십자가에 못 박혀 죽으신 예수님이라는 제목으로 말씀을 받겠습니다. Ang pamagat po na mensaheng tatanggapin natin ay si Jesus na ipinako sa krus at namatay. 자, 예수님이 왜 고난 당하셔야 했습니까? Bakit nga ba kinailangan na maghirap ang Panginoong Jesus? 예수님은 창조주 하나님이십니다. Ang Panginoong Jesus ay ang malilikhang Diyos. 그리스도를 약속하셨어요. Pinangako niya si Kristo. 그 그리스도로 육신을 입고 오셨습니다. At si Kristo ay nagkatawang tao at dumating. 그리고 십자가에 못 박혀 죽으셨어요. Napako siya at namatay sa krus. 왜 그러셔야 했을까? Ba't kinailangan niyang gawin yun? 나 때문이에요. Dahil sa akin. 이사야 53장 5절은 밝게 증거합니다. At malinaw na pinatotoo sa Isaiah 53 verse 5. 그가 찔림은 우리의 허물 때문이요 나의 허물 때문입니다. At yung mga sugat na tinamo niya ay dahil sa mga pagsuway natin. 그가 상함은 나의 죄악 때문이라. At ganun din yung pambubugbog sa kanya dahil sa mga kasamaan natin. 그가 징계를 받음으로 나는 평화를 누리고 그가 채찍에 맞음으로 나는 나음을 받아도다. Pinataw sa kanyang parusa para sa ating kapayapaan at sa pamamagitan ng kanyang mga latay ay gumaling tayo.
나를 구하시기 위해서 그리스도로 오시고 십자가에 못 박혀 죽으신 것입니다. Para iligtas tayo, nagkatawang tao siya, napako at namatay sa krus. 그러면 나의 죄가 무엇인데 하나님이 육신을 입고 오셔서 죽으시기까지 죄값을 감당해야 됩니까? At ano nga bang kasalanan nito na kinailangan na maghirap at mamatay ang Panginoon Kristo bilang kabayaran ng kasalanan na to? 오늘날 교회가 이 문제에 관해서 대강 넘어가요. At karamihan sa mga simbahan ay hindi na binibigyan pansin itong problema o kasalanan na to. 우리는 본래 하나님의 형상대로 지음받았어요. Sa orihin na tayo ginawa ayon sa larawan ng Diyos. 하나님은 말씀이십니다. Ang Diyos siya mismong salita. 그 말씀, 선악과의 언약을 우리에게 주시고 그 말씀 붙들고 사는 존재예요. At ito yung salitang binigay bilang tipan ng paglikha ng Diyos, dapat mamuhay tayo na may paghawak dito. 그 말씀 붙들고 있었을 때는 창세기 1장, 2장 에덴 동산의 상태로 우리가 하나님의 일을 감당했습니다. At kung pangahawakan natin ang salita ng Diyos, magagampanan natin yung Genesis 1 and 2 na binigay sa atin. 근데 말씀을 버려버리고 마귀의 거짓을 붙드는 순간 창세기 3장 문제가 원죄 문제가 시작된 거예요. Pero na sandaling tinapon natin ang salita ng Diyos at pinangawakan ang kasinungalingan ng Diablo, dumating ngayon ang pangunahing problema sa Genesis chapter 3. 그러면서 내가 누군지 잊어버렸어요. At nakalimutan na tao kung sino ba siya. 그래서 내가 나의 주인 노릇합니다. At siya yung namumuhay na Panginoon na sarili niya. 근데 실질 주인은 이 세상의 임금 마귀가 나의 주인 노릇을 해요. Pero sa katotohanan, yung umaalipin sa kanya ay Panginoon na sa libutan na ito, ang Diablo. 그러다 보니 각 사람은 내가 누군지 모르고 어디로 가야 할지도 모르고 뭘 위해 살아야 할지도 모릅니다. Kaya nga bawat tao hindi kilala sino sila o ano bang layunin ng buhay nila at saan sila patutungo. 근본을 모르는 제 이 세상을 살기 때문에 일단 행복이 없고 항상 불행하며 서로 시기하고 질투하고 미워하고 살인하고 전쟁하고 그러면서 사는 거예요. Dahil hindi alam yung mga pangunahing bagay na ito, walang tunay na kasiyahan sa mundo na ito, andun lagi ang kaguluhan, paglalaban at patayan. 이 모든 문제를 그리스도께서 대신 짊어지시고 십자가에 못 박혀 죽으심으로 대속 피 흘림으로 단번에 영원한 제사를 드리신 거예요. At ang Panginoon Kristo mismo ang naghirap at namatay sa krus para nga sa mga pagsuway at kasalanan na ito, kabilang kay Adan, na tayo noon naging Panginoon ating sarili. 그래서 명심하시기를 바랍니다. 그리스도께서는 아담과 함께 내가 나의 주인 되어버린 우리의 허물과 죄악 때문에 고난받으시고 십자가에 달려 죽으셨어요. Yeah, pakatandaan natin na kabilang kay Adan sa pagsuway niya at sa mga kasalanan ay naghirap at namatay sa krus ang Panginoong Hesukristo. 그래서 첫 번째로 십자가를 지시고 골고다의 길을 가신 주님을 우리가 잘 살펴봐야 돼요. At una sa lahat, tingnan natin mabuti ang Panginoon na pinasan ang krus tungo sa daan ng Golgotha. 아담 때부터 양을 잡아 내 죄를 대신하여 양에게 그 죄를 전가시키고 그 피를 단에 뿌림으로 피제사가 시작됐어요. At sa gabi nga ng paghuli doon sa kordero na iahandog, ito ay papatayin at ang dugo nito ay ibibisik doon sa altar. 아브람과 이삭과 야곱으로 이어지는 이 이스라엘이 출애굽한 뒤로 이제는 새 절기, 유월절, 오순절, 수장절, 이 그리스도 절기가 이제 시작됐죠. Pagkatapos ng panahon ni Abraham, Isaac at ni Jacob, ay nagsimula ngayon ang mga kapistahan katulad ng Pasko, Pentecostes at ng pagtitipon. 그 중에 애굽에 노예된 상태에서 유월절 어린 양에 피 바르고 해방됐어요. Noon nang sila'y mga alipin sa Ehipto, ang mga Israelita ay nagpahid ng dugo ng kordero at napalaya sila. 그리고 우리가 노예된 상태에서 구원받는 이 역사적인 어마어마한 사실을 유월절을 기념하며 그리스도를 이제 붙들고 살게 된 거예요. Kaya't nga sa buhay natin ay napakahalaga inaalala natin ang kahulugan ng Pasko na ito na ibinigay ng Panginoon Kristo ang kanyang buhay. 그래서 1년에 한 번씩 돌아오는 유월절, 바로 유월절 양 잡는 날이 시작된 밤에 예수님이 체포되시고 5군데나 끌려다시며 재판을 받으셨어요.
At ang gabi nga ng paghuli sa kordero ng Pasko, ito ay minsan sa isang taon lamang ginagawa. Ito rin yung gabi kung saan dinakip si Jesus at dinala siya sa iba't ibang lugar, 5 mga lugar, para siya ilitisin. 이제 새벽에 로마 총독 빌라도의 관저로 끌려가서 이제 재판을 받습니다. At siya nga ay dinala ng mga Romanong kawal doon sa kay Pilato upang siya ay litisin. 빌라도는 예수님이 아무 죄가 없음을 알기 때문에 방면하려고 노력을 했어요. At dahil na tingnan at naobserbahan nitong si Pilato na wala namang sala si Jesus, kaya sinikap niya na ito ay mapalaya. 그 과정에서 채찍질을 한번 하고 방면을 하려고 채찍질을 한번 당하셨습니다. Na pinagawa sa kanya ay latayan siya o binugbog lamang siya at nais na palayain na ito pagkatapos. 근데 산헤드린 공회와 이제 그들이 계속 뒤에서 부추기는 이 시위대를 통해서 예수님을 십자가에 못 박으라고 소리소리 질렀어요. Ngunit ang mga kalipunan doon sa Sanhedrin ay tinutulak ang napakaraming mga tao na isigaw nilang ipako siya sa krus. 그 다시 한번 십자가형을 어쩔 수 없이 선고하고 다시 이제 정식으로 또 채찍질을 당하셨습니다. Kaya muli ay ipinahayag kung ano yung pa siya para sa kanya at muli siyang pinagpapalot nilatayan. 로방울의 채찍, 가죽 채찍은요, 어마어마하게 이 엄한 채찍이라서 끝에 쇠갈고리나 뼈 조각들이 있어서 한 번씩 치면 살점이 튀겨져 나갑니다. At napakatindi ng paglatay na ito sapagkat ito ay tumatagos maging sa iyong laman. 그 엄청난 고난을 당하시고 이 십자가의 가로대를 어깨에 메시고 이제 골고다 언덕으로 끌려가십니다. At pagkatapos nga ito, siya ay pinapasa ng krus at pinapunta doon sa Golgotha. 그냥 맨몸으로 걸어가기도 힘드신 예수님께서는요, 가시는 길에 수차례 쓰러지시며 채찍질을 그때마다 당하셨어요. At ang Panginoon nga ay hindi halos makalakad sa sakit ng kanyang katawan at may ilang pagkakataon na siya ay mabubuwal, ngunit patuloy siyang hinahagupit ng mga latay. 그 고난의 길을 나 때문에, 내가 나의 주인 된 우리 각 사람들 때문에 그 죄를 대신 지시고 그 고난을 당하신 거예요. At nang dumating ang panahon na hindi niya kayang pasanin yung krus, ngunit nagpatuloy siya doon sa daan na iyon. 아무리 때려도 기진하여 일어서실 수 없는 예수님을 보고요. 이제 로마 군병들이 구경군들 사이에 건장한 남자를 하나 지목해서 너 나와 하고 예수님 대신해서 십자가를 지게 했습니다. Dahil sa mga hampas sa kanya, hindi na halos makalakad at mapasa ng krus. Kaya nang may makita doon na isang lalaki ay ipinapasan sa kanya ang krus sa halip na kay Jesus. 그때는 로마가 지배한 나라이기 때문에 로마에서 누구든지 재산이든 사람이든 징발을 하면 끌려서 그 일을 감당하게 돼 있어요. Ang lugar na iyon ay nasa kapamahalaan ng Romanong gobyerno, kung kaya't anumang kunin nila sa iyo, tao man yan o ari-arian, ay madali nilang kunin kung gustuhin nila. 지적당한 그 사람이요, 예수님의 십자가를 대신 지시고 이제 예수님을 부축하며 골고다의 길을 가게 됐어요. Kaya ang isang tao na iyon na nagmamasid sa mga pangyayari, ang siya pinapasan doon sa krus tungo doon sa Golgotha. 그 사람이 바로 북아프리카의 구레네라는 도시에서 유월절을 위해 예루살렘에 온 디아스포라 구레네 시몬입니다. At ang tao na yun ay si Simon na taga Cirene, isang lungsod dito sa North Africa na isa sa mga nangagkalat mula doon sa Jerusalem. 본문 21절에는요, 그 시몬을 소개하는데 알렉산더와 루포의 아버지라고 소개하고 있어요. Sa talatang 21, ipinakilala siya bilang ama ni Alexander at ni Rufo. 이 마가복음을 읽은 그 대상자인 로마 교인들은요, 알렉산더와 루포를 더 잘 알고 있었기 때문일 것입니다. At makakilala rin siya dahil ang kanyang mga dalawang anak ay naging kilalang mga tauhan doon sa unang iglesia. 그만큼 구레네 시몬의 아들들도요, 알렉산더와 루포가 로마 교회, 초대교회에서 유명한 귀한 일꾼이 되었음을 알 수 있어요. At maging siya rin naman ay matatawag na kilala rin. 그리고 시몬의 아내요, 알렉산더와 루포의 어머니인
이 여인을요, 사도 바울이 로마서에서 내 어머니라고까지 할 만큼 믿음의 사람이 되었습니다. Maging ang ina ni Alexander at ni Rufo, na asawa naman nitong si Simon, ay naging babae rin ng pananampalataya na tinawag siya ni Apostol Pablo sa Aklatang Roma na aking ina. 이처럼 구레네 시몬은요, 자신이 억지로 지고 간 십자가였지만 자신과 그의 온 가족이 구원받아 초대교회에 귀히 쓰임받는 계기가 되었던 거예요. Dito nga si Simon na taga Cirene, bagamat tila sapilitan yung pagpapasan sa kanya ng krus, ngunit dito ay nailigtas ang buong pamilya niya at tumanggap siya ng pagkakataon na magamit siya na mahalaga sa unang iglesia. 그는 12 제자들보다 그 어떤 사람보다 십자가에 못 박혀 죽으시는 예수님을요, 가장 가까이에서 그 십자가를 자기가 짊어지고 이 예수님을요, 부축하며 골고다의 길로 모셨던 사람이 되었어요. Kaya nga, sa pagpasa niya ng krus tungo doon sa Golgota, siya yung naging tao na nakatulong sa Panginoong Jesus at tungo doon sa daan na iyon, naging napakalapit sa kanya. 그러면서 두 번째로요, 예수님이 드디어 십자가에 못 박혀 죽으십니다. At ikalawa, ipinako na sa krus si Jesus. 골고다에 도착해서 군사들은 예수님께 몰약을 탄 포도주를 드렸어요. 그 이제 일종의 마취제 역할을 하는 포도주였죠. At pagdating doon sa Golgota, ang mga kawal na naroroon ay pilit pinaiinom si Jesus ng alak na may halong mira. 근데 예수님은 그걸 거부했습니다. 마시지 않았어요. 그 고통을 그대로, 우리가 당해야 될 고통을 그대로 당하는 입장으로 마취제를 거부하고 이제 십자가에 못 박히십니다. Ang inumin na ito ay parang anesthesia na magwawala ng matinding sakit, ngunit hindi ito tinanggap ng Panginoon na isang tanggapin kung ano man yung sakit na dadanasin niya doon sa krus. 그 십자가의 세로대는요, 거기에 골고다에 그대로 있어요. 그 세로대에 가로대를 결합시키고 이제 군병들은 예수님을 그 위에 묶어서 양손, 양발에 큰 대못을 박습니다. At makikita nga natin na andun ang patuwid at pahalang na itsura ng krus kung saan magkabilang kamay ng Panginoon ay pinako ng malalaking mga pako at ang kanyang mga paa naman ay sa ibaba. 그리고 십자가의 세로대 제일 윗부분에 유대인의 왕이라고 쓰고 또 헬라어로 히브리어로 이제 라틴어로 유대인의 왕이라고 써놓은 그 제패를요 달고 이제 십자가를 세웁니다. Sa itaas naman ng krus ay nilagyan doon ang salitang Latino o sa Hudyo na sinasabi hari ng mga Hudyo. 세로대의 끝은 땅에 이제 땅을 파고 그 속으로 들어가도록 하고 줄을 달아서 줄을 당겨서 이제 세웁니다. Sa pamamagitan nga ng pagtatali ng mga lubi dito, patapos na ipinako na siya, ay ipinatayo na ang krus. 그 시간이 오전 9시, 이제 이 당시 유대 시간으로 제3시에 십자가에 못 박히시고 이제 세우고 그 군병들은 예수님의 벗긴 옷을 제비 뽑아 나눴어요. At ito'y ika-siyam ng umaga noon, ngunit sa oras ng mga Romano, ito'y tinatawag na ikatlong oras, at dito nga ay pinako si Jesus at pinagbunutan nila kung kanino mapupunta yung kanyang damit. 예수님의 모든 행동은요, 하나님의 말씀대로 말씀의 성취가 계속 이루어지는 것입니다. Sa bawat pangyayari na ito yung katuparan ng mga salita ng Diyos. 예수님의 겉옷과 속옷을 제비 뽑아 나눠 가짐을 시편 22편 16절 18절에 낱낱이 기록되어 있어요. Makita natin nakasulat sa mga awit 22 verse 16 at 18 na kanila nga pinagbunutan kung kanino mapupunta yung panlabas at panloob na damit ni Jesus. 당시 로마인들은요, 십자가에 못 박아 죽이는 이 죄수들은 완전히 빨가벗겨서 못 박아 이제 달고 죽였습니다. At sa mga Romano, sa ganito ay kanilang talagang hubot-hubad na ipinapako ang mga nakakulong na kriminal. 그래서 그 십자가형을요, 당대 역사가들이 인류 역사의 가장 참혹하고
처참한 사형법이라고 얘기를 했어요. At sinasabi nga ang paraan na ito ng pagpataw ng kamatayan, ito yung pinakamatindi, yung pagpako sa krus. 이제 십자가가 세워졌는데요. 구경하는 사람들이 이제 이 당신이 진짜 그리스도거든 십자가에서 내려와 보세요. 그래 우리도 믿겠나이다 그런 거예요. At yung mga nagmamasid doon ay patuloy na kinukutya nila si Jesus na sasabi, bumaba ka dyan sa krus at patunayan mo ikaw ang Kristo upang maniwala rin kami sa iyo. 대제사장들, 이 제사장들, 산헤린 공회원들, 지도자들이요 다 나와서 구경하고 한마디씩 전부 했어요. Pare, andun din yung mga Pariseo, Saduseo, yung mga pinuno doon sa Sanhedrin na nakikikutya rin sila. 이렇게 십자가에 못 박혀 죽으시는 그 과정에서도 계속 조롱을 받았어요. At sa patuloy nga na pagpako sa kanya doon sa krus, andun pa rin yung patuloy na mga pagsasalita ng masama. 그러면서 오늘 본문 33절에 보면요. 제6시 오늘날 시간으로는 12시 정오부터 제9시 오후 3시까지 이제 일식이 뭐 완전 일식 현상이었겠죠. 완전한 어두움이 임했어요. At sa verse 33, sinasabi ng dumating ang tanghaling tapat, nagdilim sa buong lupain hanggang sa ikatlo ng hapon, matinding kadiliman. 출애굽 때 9번째 재앙인 흑암 재앙과 같은 현상이 일어난 것입니다. Kalintulad dito nung ikasyam na salot na dumating noon sa Ehipto. 그러면서 34절 이후에요. 이제 오후 3시가 되었을 때 주님이 엘리 라마 사박더니라 외치셨습니다. At sa verse 34, na ikatlo na ng hapon, sumigaw si Jesus ng may malakas na tinig, Eloi, Eloi, lama sabachthani. 이것도 시편 22편 1절을 그대로 성취된 내용이에요. Ito rin ay katuparan ng nakasulat sa mga awit 22 verse 1. 그러면서 37절에 크게 소리 지르셨다고 그랬는데 다 이루었다. It is finished 하고 크게 소리치며 숨을 거두셨어요. At sa verse 37, yung sinasabing si Jesus ay sumigaw ng malakas, ay sinabi niya, naganap na ang lahat at nalugutan siya ng hininga. 그 순간에 성전의 성소와 지성소 사이에 이 쳐져 있는 휘장이 위로부터 아래로 쫙 갈라졌습니다. At pagkatapos nito, yung tabing ng templo na nagahati sa banal na lugar at kabanal-banalang lugar ay nahati mula itaas hanggang sa ibaba. 대제사장만 1년에 한 번씩 들어갈 수 있는 그 지성소가 그 휘장이 위로부터 아래로 쫙 갈라졌어요. Ang kabanal-banalang lugar na kaya lamang pasukin ng pinakapunong pari minsan sa isang taon, ang tabing na humahati rito ay 예수 nahati. 그리스도께서 죽으시는 순간 하나님 만나는 길이 쫙 열린 것입니다. Ganap na binuksan ni Jesus ang daan para makatagpo natin ang Diyos. 그러면서 세 번째로 양 잡는 날이 끝나기 직전에 일단 양 잡는 날이 끝나면 이제 해가 지면 양 잡는 날이 끝나고 6월절이 시작돼요. At sa ikatlo, makikita natin na siya ay inilibing bago pa magtapos yung araw ng paghuli o pagpatay sa kordero ng Pasko. 그래서 이제 이 6월절이 시작되기 전에 이제 장사를 해야 되는데 남은 시간이요. 한 2-3시간밖에 안 남았어요. Bago sana ang Pasko ay nailibing na siya at may 2 o 3 oras na lamang ang natitira. 그래서 급히 아리마대 요셉이요. 총독에게 연락을 해서 예수님이 이제 죽으셨는데 장사 지낼 수 있도록 그 시신을 우리가 장사 지낼 수 있도록 허락하라고 요청했어요. Kaya nga, ang isang tao na si Jose na taga-Arimatea ay agad na pumunta doon sa centurion at sinabi niya na kung maaring ibigay sa kanya ang katawan ni Jesus. 빌라도는요. 아니 십자가에 못 박은 사람들이 오래 가면요. 한 3일, 4일도 안 죽고 있는 사람들도 있었어요. At noon sa mga pinako nila na mga tao ay umaabot ng mga 2 o 3 araw bago ito mamatay. 그래 빌라도는 아니 벌써 죽었냐? 하고 백부장에게 알아봤어요. Kaya nagtaka si Pilato na patay na si Jesus at pinasiguro pa niya doon sa centurion. 예, 죽었습니다. 하고 보고하면서 일단 전부 양 옆에 있는 강도들은 이제 이 쇠 몽둥이로 다리를 쳐 죽였고 예수님은 칼로 옆구리를 찔러
모든 피와 물을 쏟게 하시고 이제 죽음을 확인했습니다. Tiniyak nga ako talagang patay na si Jesus sa pamamagitan ng pagtusok sa tagiliran niya ng sibat at yung katabi naman niyang isang kriminal ay binalian ng buto sa kanyang paa. 그 일을 진두지휘한 백부장의 고백이 이분은 진실로 하나님의 아들이었도다 하고 고백을 해요. At itong centurion na ito na tumiyak sa pagkapatay ni Jesus ay nakapagsabi na tunay nga ito ang anak ng Diyos. 아리마대 요셉은 그곳에서 이제 얼마 가까운 자기가 쓰려고 사둔 바위 속에 판 무덤에 예수님을 급히 장례를 합니다. At ito nga si Jose na taga Arimatea, agad na pinalibing itong si Jesus doon sa isang libingan na hinukay na bato. 그래 향품이나 몰약을 언제 칠할 기회도 없어요, 시간이. 그래서 세마포로 둘둘 시신을 감고 이제 메고 가서 그 무덤에 안장을 했습니다. Ni wala na silang panahon para lagyan pa ito ng mga embalsamo ng pampabango, kaya ibinalot na lamang sa telang lino at saka inilibing. 그 무덤 입구에는 큰 둥근 돌을 굴려서 군병들이 세네 사람이 굴려가지고 이제 문을 닫아놨습니다. At isinara nga nila libingan na ito, ginulong nila yung isang napakalaking bato na may tatlong katao yung nagpagulong nito para matakpan ang libingan. 그리고 이제 제사장들이 요청한 대로요. 의자가 죽은 뒤로 사흘 안에 부활한다고 그랬으니까 혹시 시신을 도둑질할 수도 있다 하고 이제 봉인을 하도록 요청을 했어요. At sa kanilang pag-aalala na maaring may magnakaw ng bangkay ni Jesus ay pinalagyan pa nila ito ng mga bantay. 그래서 봉인하고 사흘 동안 이 로마 군병들이 거기서 지켰어요. At ito nga binantayan nila. 그러면 42절에 보면요. 이제 장례가 급히 치러진 내용들이 나타나지요. At sa verse 42 ay mababasa natin yung pagmamadali nila na ilibing ito. 그래서 여러분 오해하지 말 것은 이스라엘의 이 하루 날짜 시간은 해 지는 때부터 시작해서 다음 날 해 지는 때까지가 하루로 계산이 돼요. At sa pagbibilangan nila ng isang buong araw, ito'y magsisimula kapag lumubog na ang araw ng nakaraan at hanggang sa pagsikat ng araw. 이제 양 잡는 날 해지기 전에 장사가 끝난 것입니다. At bago pa matapos yung araw ng pagpatay doon sa kordero ay nailibing na siya. 해가 지는 순간 유월절이 시작이 돼요. Pagka sikat ng araw, ito na yung pasimula ng Pasko. 그래서 양 잡는 날 낮에 장사가 됐고 유월절 저녁에 이제 하룻밤이 되고 유월절 낮 한번 이제 그다음 유월절 다음 날이 안식일이었어요. 안식일 밤 하루, 안식일 낮 한번 그리고 이제 주일 밤이 시작돼서 주일 밤 새벽에 부활하셨어요. At ito nga ay sumunod yung araw ng Pasko at pagkatapos nito ay araw ng Sabat at dumating na rin yung ikaunang araw pagkatapos ng Sabat o araw ng Linggo. 이게 사흘 낮, 사흘 밤이라는 이 말씀 그대로 무덤에 계셨다가 부활하셨어요. Makakalkula natin ito na siya ay may 3 araw at 3 gabi na naroon sa libingan at siya ay muling nabuhay. 여러분 금요일 날 십자가에 못 박혀 죽으셨다면요 절대로 사흘 밤, 사흘 낮이 나오지 않습니다. Ngayon kung biyernes siya ng hapon o gabi inilibing, hindi siya maaring makalkula natin na araw ng linggo. 초등학교 아이들도 계산이 가능한 그 사흘 밤, 사흘 낮도 지금 오늘날 교인들이요 아직도 성 금요일하고 속이고 있어요. Kung ang nais natin kalkulahin ay 3 araw at 3 gabi, ngunit marami pa rin niwala na biyernes daw ito. 이걸 왜 강조하느냐? 하나님의 말씀은 정확무하고 1.1회이라도 없어지지 아니하고 그대로 이루는 말씀이에요. Kailangan natin ito tiyakin napaka-eksakto ng salita ng Diyos na wala isang tuldok o gitling na hindi matutupad. 그 말씀대로 예수께서 그리스도로 오셔서
십자가에 못 박혀 죽으시고 사흘 밤낮 장사 지낸 바 되셨다가 부활하신 거예요. Kaya't bago ang pagdating ng Pasko ay andun na mabilis ang inilibing ng Panginoong Jesucristo sa bagong libingan at pagkatapos siya ay muling nabuhay pagtaas sa 3 araw. 그 예수님을 우리는 구주로 영접하여 그리스도의 사람이 되고 하나님의 자녀가 된 거예요. Sa ating pagtanggap sa Panginoong Jesucristo, tayo naging mga anak ng Diyos. 이제는 절대로 내가 나의 주인 될서는 안 돼요. 예수 그리스도께서 나의 주인이세요. At hindi na tayo kailanman dapat maging Panginoon ng sarili natin, dapat na si Jesus na. 내 생각대로 사는 게 아니에요. 주님이 주신 말씀 붙들고 주님 바라보면 그 말씀을 통해 성령이 역사하시고 우리를 인도하세요. Hindi na tayo nabubuhay sa sariling kaisipan natin, kundi ayon na sa salita ng Diyos at sa paghawak natin dito, gumagawa ang banal na Espiritu. 십자가 사역에 쓰임받은 자에게 임하는 축복도 결론입니다만 어마어마한 거예요. At maging sa ating konklusyon, napakadakila ng mga pagpapala na binigay sa mga ginamit doon sa ministeryo ng krus. 이 십자가를 통해서 이루어진 이 구원은 사역을 우리 각 사람에게 전파하여 구원의 길로 인도하는 전도자의 사역도 이만큼 축복받는 사역이 된다 그 말이에요. Ang gawain ng daan ng kaligtasan na nabuksan para sa atin, napakadakila na magamit ka para sa gawain na to. 그래서 오늘 결론을 여러분 잘 봐야 돼요. Tingnan natin mabuti ang ating conclusion. 예수님은 골고다에서 십자가에 못 박혀 죽으셨지요. Si Jesus ay ipinako sa krus doon sa Golgota. 골고다는 말은 해골이라는 뜻이에요. Ito ay tinatawag na lugar ng mga bungo. 죽음을 상징하지만 예수님의 피 흘리심으로 말미암아 그 죽음의 곳이 생명의 근원이 되었어요. Pagamat sinisimbolo nito ay kamatayan, ngunit sa nabubo na dugo ni Jesus, ang lugar na ito ng bungo ay naging pinagmumula ng buhay. 우리도 사실은 살고 있는 지금 현재 이 세상은 마귀가 주도하고는 마귀가 주인된 세상이요 해골의 곳 골고다라는 이 세상에 살면서 우리는 바로 이 그리스도 생명의 근원을 얻게 된 것입니다. Ganun din kahalintulad sa mundo kung saan matatawag natin ito ay lugar ng mga bungo o nakamatayan, ngunit ang Panginoon Jesucristo na dumating sa atin ay siya naging pinagmumula ng buhay. 여러분 구레네 시몬은요 뜻하지 않게 억지로 예수님의 십자가를 함께 지고 갔었어요. Si Simon na taga Sirene, hindi naasahan o sa papilitan na ipinapasa ng krus sa kanya. 그로 인하여 그와 전 가족이 복음 받고 초대교회 귀한 일꾼들로 쓰임 받았지요. Pero siya at ang buong pamilya niya ay ginamit doon sa unang iglesia bilang mga mahalagang manggagawa para sa ebanghelyo. 그 시몬은요 십자가를 지고 예수님을 부축해 가면서 주님의 십자가 고통과 그 죽으심을요 가장 가까이에서 보며 참여할 수 있었어요. At nagawa nga niya na makita at makabahagi siya ng pinakamalapit sa Panginoon sa dinaanan nitong paghihirap at kamatayan doon sa krus. 여러분 사도행전 13장 1절에 보면요. 이방인들에게 최초로 선교사를 파송한 안디옥 교회 지도자 이름이 언급되어 있잖아요. At makikita rin naman natin sa mga gawa 13, uno, yung mga pangalan ng mga pinuno sa Antioch Church na unang ipinadala bilang misyonaryo para sa mga hentil. 그런데 놀랍게도 그 5명 중에 한 사람이 구레네 시몬의 이름이 등장합니다. At nakagugulat ang pangalan ni Simon na taga Sirene ay mababasa nating nakalista rito. 그러면서 43절에 보면요. 아리마대 사람 요셉이 여기에 특별히 등장을 합니다. At dito rin naman sa verse 43, kasama rin si Jose na taga Arimatea. 그는 이제 존경받는 산헤드린 공회원이요, 부자요, 하나님 나라를 기다리는 자라고 기록이 났어요. Na susulat na siya isang prominente na miyembro ng Sanhedrin at siya rin mismo ay naghihintay para sa kaharian ng Diyos. Tawag na siya ay may katungkulan o mayamang tao. 당시 정황으로요. 십자가에 못 박아 죽이는 이 죄수를 가까이 모시며 장사를 하려고 하는 그 상황에서 자기의 이 모든 것을 잃어버릴 수도 있는 위험한 상황을 감수하고 예수님의 시신을 장사드릴 수 있도록 요청을 한 것입니다. Sa sitwasyon noon ay
sa gagawin niyang bagay, maaring mawala ang lahat ng bagay sa kanya, ngunit pinili pa rin niya na makiisa sa gawain ng krus at kinuha ang katawan ng Panginoon. 그래서 오늘 우리에게도 이제 구원받은 우리에게 하나님이 말씀하십니다. 때를 얻든지 못 얻든지 이 구원의 길, 복음을 전하라고 말씀하세요. Kaya nga sinasabi rin ng Panginoon sa atin ngayon, napapanahon man o hindi, dapat nating ipahayag ang mabuting balita ng kaligtasan. 하나님이 직접 그리스도를 약속하시고 직접 그리스도로 오셔서 이 고통과 이 험악한 십자가형을 당하시며 우리의 구원을 완성하셨어요. Pinangako mismo ng Diyos si Kristo sa atin, siya na may nagkatawang tao dumating sa atin at pinatay yung kasalanan na dapat pagbayaran sa krus. 그 일에 아리마대 요셉은요, 내 자리와 모든 재산 전부 놓치더라도 장사 지내는 이 일에 쓰임 받은 거예요. At si Jose na taga-Arimatea, bagamat posibleng mawala yung mga ari-ariya niya o yung posisyon na mayroon siya, ngunit pinili niya na makibahagi doon sa gawain ng paglilibing sa Panginoong Jesus. 주님의 구원, 이 어마어마한 축복을 부끄러워하지 마시기를 바랍니다. Nawa ang dakilang buting balita na ito at kaligtasan ay huwag nating ikahiya. 세상에 그 모든 것을 포기한다 할지라도 오직 그리스도 붙들고 오직 전도의 방향 맞출 수 있게 되기를 바랍니다. Nawa tayong si Kristo at tayong pag-ebanghelyo maging direksyon natin sa mundo na ito. 우리 인간의 죄는요, 십자가가 아닌 다른 방법으로는 해결할 길이 없습니다. At maliban sa pagkamatay sa krus, ay wala nang ibang paraan ng sakripisyo para sa ating kasalanan. 양이나 소를 잡아서 해결할 수 없어요. Hindi sa pamamagitan ng baka o tupa na iaalay ay maging sapat ito para sa pagbabayad ng kasalanan. 그래서 하나님이 그리스도로 오셔서 해결해 주시겠다는 그리스도 언약 붙들고 그걸 믿는 믿음의 고백으로 양을 잡아 제사를 드렸던 거예요. Kaya nga sila noon naghahandog ng mga tupa o mga baka bilang pagkilala nila kay Hesus Kristo na nagkatawang tao dumating sa atin. 그래서 그리스도께서 십자가의 대속 죽음을 죽으시고 난 뒤에 제 문제가 해결되었습니다. Matapos na tinubos tayo sa krus ng Panginoong Jesus ay nalutas ang ating problemang kasalanan. 이는요, 다른 말로 설명하면요, 죄는 그냥 지나쳐 버릴 수 없는 문제라는 거예요. Na masasabi natin ang kasalanan parang lumipas na lang at nawala na. 내가 나의 죄인 되어 사는 죄가 얼마나 무서운가를 보여줍니다. Gano'n katindi yung kasalanan na pagiging Panginoon na ating sarili pinakikita dito. 근데 오늘날 이 교회가요, 원죄 설명을 이상하게 하면서 내가 나의 주인 된 요걸요, 확실히 말하지 않아요. Pero ngayon sa mga simbahan, hindi na gaanong tinuturong mabuti ano yung original na kasalanan o yung kasalanan na pagiging Panginoon ng sarili. 우리는 하나님의 형상이었습니다. Tayo mga larawan ng Diyos. 근데 언약 버려버리고 마귀의 거짓을 붙들고 내가 나의 주인 되어버렸어요. Pero nabitawan natin ang tipan ng Diyos, ng hawak sa Diablo at naging Panginoon nating sarili. 이게 원죄요, 모든 불행의 원인입니다. Ito yung original na kasalanan at pinakasanhi ng lahat ng problema. 그러나 그리스도 예수님을 우리의 구주로 영접하고 이제 그리스도의 사람이 되어서 모든 문제는 끝났어요. Ngunit na tinanggap natin ang Panginoon Kristo, lahat ng problema natin ay nalutas na. 예수께서 친히 십자가를 지심으로 이 모든 죄를 대속하셨습니다. At sa krus, ang Panginoon Kristo ang siya nagbayad ng ating mga kasalanan. 아담과 함께 우리 모두가 선고받은 영원한 지옥 형벌을 사면 복권하시고 이제는 새로운 길을, 새하늘 새 땅의 길을 열어주셨어요. At tayo nga ay napatawad ng kasalanan, absuelto tayo doon sa walang hanggang kaparusahan sa impyerno na tinanggap natin mula pa lang kay Adan at pinanumbalik tayo ng Diyos. 하나님의 은혜로 우리는 그 그리스도를 구주로 영접하여 모시고 이제는 그리스도를 따라 새로운 영원한 생명의 삶을 살고 있는 거예요. At sa biyaya ng Diyos, tinanggap natin ang Panginoon Kristo, tayo sumusunod sa Kanya at ngayon binigyan tayo ng buhay na walang hanggan, kaligtasan. 여러분 다시 한번 강조하지만 내가 나의 주인 된 게 원죄의 가장 참혹한 상황이에요. At pakatandaan natin gaano katindi yung ating kasalanan na tayo naging Panginoon ating sarili. 이제 그리스도 예수님을 나의 구주로 영접한 저와 여러분은 절대로
주인으로 하지 마세요. 예수님이 우리의 주인이에요. Kaya tayo na tumanggap tayo sa Panginoon Kristo, huwag na tayo kailanman maging Panginoon ng ating sarili, kundi si Yesu Kristo na paghariin natin. 이제 그리스도의 사람으로 그리스도와 함께 가는 길에 우리가 기본으로 붙어야 될 게 오늘의 말씀, 오늘의 기도, 오늘의 전도예요. Bilang tauhan ni Kristo at kasama ni Kristo, pangunahin sa ating panghawakan yung today's word, prayer at evangelism. 우리의 모든 문제 해결하시고 부활하신 예수 그리스도와 함께 하시면 사문을 붙들고 승리하시기를 주의 이름으로 축원합니다. Pinagpapala ko kayo sa pangalan ng Panginoon Yesu Kristo, lagi kayong magtagumpay at tunay nga na lumakad tayong kasama siya na siyang namatay at nabuhay para sa ating muli. 기도하십시다. Ay manalangin. 아버지 하나님, 우리의 모든 문제를 대신 지시고 십자가에 못 박혀 죽으신 주님으로 인하여 감사하고 감사하며 또 감사합니다. Aming Diyos Ama, nagpapasalamat kami paulit-ulit sa iyo, sa inyong pagkamatay sa krus at muling pagkabuhay at paglutas ng lahat aming mga problema. 이제는 어떤 상황에서도 내가 나의 주인 되지 아니하도록 날마다 자기 십자가를 지고 주님만 따를 수 있게 하옵소서. At mula ngayon, nawa hindi na kami muli maging Panginoon na aming sarili, panghawakan namin ang krus, pasanin ito at sumunod lamang sa iyo sa bawat araw. 주님만 따르며 주님의 길을 걷는 가장 쉬운 방법 사문을 붙들고 승리의 삶을 살게 하옵소서. Kaya mo po na lumakad kami, kasama ka, sumunod lamang sa iyo sa madaling paraan na paghawak ng 3 days at magtagumpay. 우리 구 예수 그리스도 이름으로 기도하옵나이다. Amin dalangin sa pangalan ng Panginoon Kristo. 아멘. 아멘. Amen.